Hello mga katambayan, this is Lakay Music Lovers. Magluluto tayo ng beef pacham. Hindi ko alam kung anong recipe yan, kaya pachamba. Iniwa ko siya ng pahaba na maliliit. Lagyan kong bawang, paminta, sibuyas, magic sarap, bechin. Hindi ako nag-asin, patis lang. Yan, oh, kumukulo na siya. Wow, bango. Rapsa. Lagi ko ginagawa yan pag gusto kong kumain ng beef. Nagluluto ako ng ganyan. Pero until now, hindi ko alam kung anong luto yan. Kaya tinawag ko yan, pacham. Pachamba. Wow, lapit na. Pwede na yan. Yan. Serve na natin. Para makapagpananghalian na tayo. Yan mga katambayan. Recipe ni Lakay Music Lovers na beef pacham. Pachamba. Oh, di ba? Oh, bango. Sarap. Yan. Pachamba recipe. Yan, surprise nila sa akin kasi this coming October 4 this year, magbe-birthday sila kay Music Lovers. Meron si Mrs. surprise sa akin. Ayaw nila sabihin sa akin kung ano. Yan, yung pala upuan. Pinalitan nila yung aking upuan kasi sabi ko mababa. Hindi, dapat medyo mataas kasi yung lamesa ko medyo mataas ng konti. Yan. Yan, binubuo na nila. Ina-assemble nila. Yung regalo nila sa akin, upuan. Pero in fairness, maganda siya. Yun yung dati kong upuan. Mababa siya. Kasi nasira yung pampaangat niya sa baba. Kaya hindi na siya makataas. Yan. Yan. Buo na siya. Yun pala, meron pala siyang massage. Kasi pag nakaupo ako rito sa music room ko, nag-e-edit ako, sumasakit likod ko, pinapahilot ko rin sa junior ko, sa aking anak. Yun, naisip nila siguro. Kasi meron akong sakit sa back pain. Pero in fairness, ang sarap sa pakiramdam pag sumalang ka dyan na minamassage. Merong massage yan din sa leeg. Sa batok pala, sa batok. At saka sa binti. Yan sa side, nagva-vibrate yan. Yung likod talagang okay, may controller siya. Kung gusto mo yung hard, kung gusto mo naman yung mild. Galing nga, sarap. Minsan sumasalang ako dyan 30 minutes. Minsan 15 minutes lang ako. Ganyan. Yan yung control niya. May controller siya. Gusto mong mabilis, gusto mo yung hard, gusto mo yung mild lang. Yan yung regalo nila sa aking birthday. So maraming ang salamat sa aking asawa at saka sa akin sa mga anak. Thank you very much for watching mga katambayan. Maraming salamat po sa inyo lahat.